Hello mga idol, subukan natin ayusin yung nasirang electric fan. Ay, kulang pala sa pisa. Nawala yung pisa nito. Yes. Dito, nawala. Pero may nakita ako. Dito galing. Pisa. Ang ginawa ko dito, pinalakihan ko ng butas para pumasok to, hindi kasi magkasya.
Yan, mandal din. Ayos na mga idol. Ayos din.